Nakakain na ba kayo ng crispy pata o ng bulalo? So sa episode na to, susubukan kong pagsamahin ang crispy pata at ang bulalo. At eto na nga yung binili kong pata, pinahati ko lang ito sa tatlo. At nagready na rin ako ng tubig na mainit at ilalagay ko na mga kasolid. At sasangkapan ko lang muna ito ng onion leeks, sibuyas, tapos pamintang buo. At sasabayan ko na rin ng asin at tatakpan ko muna, siguro bibigyan natin ng 1 oras. At pagkalipas ng 1 oras, eto na ang napakalambot na pata at isi-set aside ko muna to mga kasolid. At kung nagustuhan nyo po ang bidyong to, huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po. At ilalagay ko muna sa mas malaking tray para mas mabilis siyang lumamig. At habang pinapalamig ko sila mga kasolid, bubudburan ko sila ng asin para mas kumapit yung lasa pag pinrito ko na. At shoutout ko nga pala si Tatay Do, Nanay Sila at Boss Randy Serrano. Maraming salamat po sa panonood. At habang pinapalamig ko yung mga pata mga kasolid, start ko na sangkapan yung pinagkuluan kanina. Naglagay lang ako ng pamintang durog, onion leeks, tapos nilagay ko na rin yung mga hiniwang sweet corn. At tatakpan hanggang sa maluto. At dahil malamig na rin yung mga pata, start na ako mag first fry mga kasolid. Ito nilagay ko sa hindi masyadong mainit na mantika para hindi ako matalsikan habang naglalagay. At dahil luto na rin yung mga sweet corn, ilalagay ko na rin yung pechay bagyo. Ito yung magiging gulay ng ating bulalo at halu-haluin ko muna. At tatakpan ko muna to, siguro bibigyan ko lang ng 1 minute. At balikan natin yung niluluto kong crispy pata. Tingnan nyo naman, first fry pa lang, halatang malutong na. Paano pa kaya pag pinrito ko mamaya? At papalamigin ko lang muna to bago ko i-second fry mga kasolid. At pagkalipas ng ilang minuto, ito na, malamig na. I-second fry ko na mga kasolid. Dito na talaga magiging mas malutong ang ating mga pata. At yun na nga, pagkalipas ng ilang minutong pagpiprito, ito na yung itsura ng mga pata. Oh, sobrang napakalutong nito mga solid, paparinig ko. Yun no, nadinig nyo ba yun mga solid? So tirayin na natin to. Siyempre, unahin muna namin ni Boy Sipat yung sabaw. Sobrang napakalasa. Tingnan nyo naman si Boy Sipat, tinigop din yung sabaw. Oh. Grabe. Siyempre, first bite tayo dito sa pata. Cheers! At unang subo mga solid. Napakalambot at napakasarap. Grabe. At sasabayan mong sumubo ng mainit na kanin. Tapos higupuli ng mainit na sabaw. Napakasarap mga solid. At isasausaw sa patis na may sili. Kanya mana po, partner na partner talaga ang patis at bulalo. At higupuli ng mainit na sabaw. At siyempre, sasabawan ko rin yung kanin ni Boy Sipat para madulas pag nilunok niya. Itatry naman natin yung gulay. Yun no, kain po tayo mga kasolid. At syempre, hindi kumpleto ang pagkain mo ng bulalo pag di ka kakain ng mais. Yun, napakatamis ng mais. At meron nga pala akong gustong i-try. Ilalagay mo sa kanin yung sili, yun o, sabay subo. Grabe, heaven sa sarap. Sobrang naglalaway talaga ako habang nag-e-edit mga kasolid. Yun, si Boy Sipat kumuha na rin ng mais. Napakasarap ng mais, sobrang napakatamis. Siguro last ko na lang to mga kasolid. Sa off-cam na lang namin titirahin to. At maraming salamat po sa walang sawang suporta mga kasolid. Hanggang dito na lang po ang episode na to. Ingat po kayong lahat at God bless.